and compiled by Lester Bergano. The compilation is thereafter elevated to Leonardo who will decide what level the arrest or killing was and its corresponding reward. Is this uh, correct? Papidabit mo to eh. Y yes, answer. Mr. Chair. Okay. Ang dalawa kasi po yung report na pumapasok po. It's yung report na meron ng encounter sa ground and yung report po ng mga uh, receive intel report for validation for confirmation or para establish kanong level for encoding po or listing sa list at so paano, dalawa po yung report na pumapasok yung namatay at saka yung for listing and for ver for verification and validation po paano mo naman nakilala si Romel Baktat si Rodel Serbo si Michael Palma and Peter um, Barugo. These are all uh, organic personnel of CIDG 11 and I work with CIDG 11 noon. Nandun na rin sila and ito po yung mga taong uh, tao ni Sir talaga. So itong tatlo si din dito, si Noel Baktat, Rodel Cervo, Michael Palma are former policemen. Ah, uh, yes po Mr. Chair. Ah, uh, Mr. Chairman, in that in that uh, uh case, uh, Mr. Chairman, uh, I I move that uh, we invite also Romel Baktat, Rodel Serbo, Michael Palma, and of course yan nga po si uh, Peter uh, Barungo. Ito po yung task force. Sila ang task force. Hmm. Wala pong task force, Mr. Chair. Ang nangyari lang po is naging uh, depository of information, data, validation of reports yung CIDG. Si Sila yung and, operatives. Uh, yeah, to maintain the list to to you know Uh, ganun po ang role nila sila yung dedicated in addition to their job dedicated po to handle and uh, binanggit mo rin dito siya uh, sa 26 matatapos sa tayo uh, si Leonardo conducted briefings for PIDEA IG Regional um, Directors and PNP CHIPS PNP CHIPS? yes Mr. Chair si mga incoming po siya ang nag-conduct ng briefing? yes po Mr. Chair Um, meron po kasing extensive research po ginawa si Sir. Meron po iyang confidential na book na yan po yung ginagamit niya to brief po mga RDs, R2s, uh, chip peace, incoming CPNP's po um, para ma-appraise po sila kung ano po yung present drug situation and operation sa bansa po. Okay. Uh, Do you have knowledge kung sino yung mga na-brief niya sa PIDEA, sa IG, sa... Doon na lang sa PIDEA, sino yung mga na-brief niya na? Mr. Chair, I think sa record makikita na pan po natin kung sino po yung mga umupo na mga directors during that time. I cannot actually right. memorize it po, sir. Sige, uh, thank you. Uh, do you have also knowledge about those other personalities who have been um, uh, killed on the uh, war on drugs? Like big personalities that you know about? Yes, Mr. Chair. It was a public knowledge. It was in the newspaper like the couple na odikta, di ba na matay po yun? Um, Mayor Halili, a ano may yung mga a mayors. Mayor sa Calabarzon yan, Tony Halili? Region 4A. Yes, anong pag alam mo sa pagkamatay ni Tony Halili? It was, he was shot during the flag-raising ceremony. Yes, it yes, was it was reported. Sniper po. So, what, what do you know about the... Um, chismis lang kasi, Mr. Chair. Ah, okay. And um, I think imported. Kasi during that time po sa war on drugs, pwede pong tumawid yung mga operatives. From so wala kang direct knowledge about um, it? Wala kang direct knowledge about um, it? pinagmalaki kasi ng isa sir eh, na sila. Sino, sino yung nagmalaki ngayon? Hindi mo nabasa Um, Major Albotra, Mr. Chair. Major? Albotra of Region 7. Albotra? Yes. Of Region 7? Yes po. Ano pangalan ni Albotra? Major Albotra ng Region Kernel, 7. Yun, Lieutenant Colonel Nata. Yes, sir, pinagmalaki niya sa akin noon. Oh, talaga, sabi ko, how did you do it? So, mga kilala niya, mga kasama niya. At sila ang nagpapatay kay Tony Halili? He said he's in the team, Mr. Chair. So, it's a team that killed Mayor Tony Halili. So, according it was really to him, a a, uh, a plan. Uh, according to him, Mr. Chair. According to During Major, that time kasi, Mr. Chair, kung meron ng grapevine, like it would appear na it is a operation, nagkakaroon ng code of silence na it's real talk Mr. Chair sa PNP tahimik na matatakot na yung iba matatakot na rin even RDs would say na oh trabaho yan oh wag mong ano trabaho they will call just call you and then it became a culture Minsan i-process kasi mag intervene ang NBI, mas nakakatuwa nga akong NBI kasi talagang mas maganda pag ganon. Kaya during my time sa CIDG, uh, ano, nasa Cebu City Police ako, Tongto ako pag NBI talaga mag-handle. Kasi definitely, magiging maayos po. That is why, sinasabi ko palagi, gusto ko nagka-hands off after the processing ng crime scene ng crime lab. Pag sinabi na victim na they want NBI, binibigay ko po. That's how it, that's the reality on the ground, Mr. Chair. You can ask mga ground commanders and chief of police. So again, uh, Mr. Chairman, uh, I would like to uh, reiterate the name of Major Colonel Lieutenant Colonel Albotra. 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 Kenneth Albotra to be uh, invited in the uh, next hearing. Please take note. Uh, with that, uh, Mr. Chairman, with a heavy heart, I yield back. For the meantime. Okay, thank you Congressman Fernandez. Uh may tanong ko kay, kay Colonel Marcos. Colonel Marcos. Uh, yung bang uh, prior to your assignment yes, sa Region 8. Asang uh you would you're the regional uh what you call that anong anong uh, position niya you ano? Know? Regional, Regional Chief Regional Chief ng uh, CIDG sa Region 8 Ye Yes Mr. Chair. Uh, prior to that uh anong uh, assignment mo Uh Deputy Provincial Director po of PPO, sir ah, so sa PPO ka dati oh, po, And then eventually nung after 2016 napunta ka sa CIDG as Regional Chief By July, sir. July of 2016. Yes, sir. Kanina kasi nabanggit ni Colonel Garma na ang tinatanong ko kasi, paano ba nagkakaroon ng assignment? No, alimbawa, in example ko kasi kanina, si Colonel Patay, from Davao del Norte, nailipat siya dito sa, sa Quezon City. So, ang uh, sagot sa akin ni Colonel Garma, Mayroong mga nagbo-volunteer. Example daw niya, kagaya mo, nag-volunteer ka jaan uh, sa sa Region 8 because kaya mo raw mag-deliver. And uh in the lingo of the members of the PNP, nakakaintindihan kayo pagka pinag-usapan yung deliver. Tama ba 'yun? Uh, is it uh, safe to assume? na yung sinasabing deliver ay yung merong uh, mga drug personalities na may-execute ninyo? Bali po, sir, yung ibig sabihin ng linggo ng deliver uh, sa amin is, uh, pag kinuha ka, sir, na nilagay ka sa isang post na operating unit, you know how to operate, sir. Marunong kang, kumaga, uh, you can perform the performance of an operating unit. Parang ganun, sir. So, it doesn't have anything to do with killing? Hindi naman po sa pagkaintindi ko ganun, sir. Kasi uh, hindi pa ako po na-assign ng CIDG ever since in my career. Mm -hmm. Kaya nung sinabi na kung willing ako ma-assign ng CIDG, eh, um, nag-oo po ako, sir. Pero totoo ba na nag-volunteer ka? Na mapuesto ka dyan as regional chief kasi you can deliver. Totoo ba yan? Oh, sino tan sir, ng order? Bali, yun pong nangyayari po kasi noon is... Nangyayari naman po yan ng shoot order. Ang normal process po kasi sa PNP is you seek for an accommodation, then you seek for an availability. Ang nangyayari po sa akin is shoot order po. Mar marami po kami na shoot ng order. Because it was a transition, sir. Nangyayari naman po yan sa transition of government. Pag bago po yung leadership, ah, uh, minsan, uh, yung mga gusto nyo lang ipwesto, pwepwesto po nila. Were you ever assigned outside of Region 8? Saka ba na-assigned dati? Uh, I was assigned, sir, in Malacanang as PSD member uh, during President Ramos' time. Then after that, I was assigned with Region 8 as company commander. Then I was assigned with Region 7. Then I was assigned, sir, in DPRM, NHQ. Then I was assigned with NCRPO. Manila Police. Then I went back, sir, to Region 8 on my hometown after my OSEC. Yun po yung mga assignment ko, sir. Mr. Chair, so, uh, pwede ba? Oh yeah, please. Uh, congressman ako. Na-assign ka sa Malacanang? Yes, sir. After graduation? Yes, sir. For how many months? For uh, almost two years, sir. From 1996 up to 19, uh, late 1997. Are you sure? Sir? Sigurado ka? Opo, sir. Kala, hello, sir. Kinuha kami noon, sir, ng PSG kasi because of the EPIC. Yes, yun ang totoo. Opo, sir. Yung buong class ninyo, kinuha dahil may may international activity na mangyayari noon dito sa ating bansa. Opo, sir. And you lasted for two years? More than, sir. Hindi umabot, sir. Before... Paano yung more than na hindi umabot? Obali hanggang... March of 1987, sir? Eh, tinatanong ko lang naman kung two years. Eh, sabi mo, hindi magkaugma yung sagot mo kasi. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Akop. So, the next to interpolate is uh, uh, Congressman Lord Dan Suwan. You have 10 minutes. Thank you, Mr. Chair. May I ask Ms. Garma, Again, why were you crying as you were reading your affidavit earlier? Um, because, uh, Mr. Chair, um, it took me more than a week to make some reflections, and um, it's very difficult to. to have the courage po. So, although I have decided naman po, it's, I think it has something to do with my courage to come out po. What convinced you to, to come out? Uh, sabi ko nga, I made some reflections. And um, I have to go back to the, yung values ko na lagi ko sinasabi at sinasabi ko rin sa anak ko palagi. And even to my relatives, I would always say na, always say the truth because the truth will set you free. And that was the same statement that my daughter told me before I appeared before this quadcom, Mr. Chair. So, nakaroon po lang ng time when I was inside the detention facility of the Congress. To reflect, Mr. Chair. I commend you for your courage, Ms. Garma. And you also mentioned earlier that you were afraid for your life. Were there threats made against you? Mr. Chair, right now there is no threat. But knowing the capability of those <laughs> persons that I have mentioned, They are in position, some of them are in position. They have the assets, capability, and influence, Mr. Chair. At uh, ngayon po, I'm just a mere ordinary person lang po ako. I don't have position, I don't have power. Ganon din po ang mga relatives ko. And uh, sino ba namang hindi rin matakot? Which is normal po. In paragraph number 13, you said that Mr. Leonardo informed you that he stayed at a hotel for three days, during which the president directed him to organize a task force similar to the PAOK TF. So what is the name of this new task force? Wala po, Mr. Chair, hindi na po nalagyan ng pangalan. Kasi naging simple na lang po na sa CIDG Region 11 na lang po ang parang pinaka um, how to call this parang pinaka focal area o focal point. So hindi na siya gano ka structured na may mga specific uh, officers to handle per area kasi na mobilize din po mismo na yung RD, yung PD and Chief of Police. So itong task force na sinasabi niyo po hindi po nagawa po yan. Mr. Hindi siya nagawa or meron pa rin team pero hindi siya official. Yung team po, it's more on consolidation, encoders, uh, in charge in the payout, monitoring, mga ganun na lang po na simplify uh, ang setup po dun sa office ng CIDG 11. Tapos sinabi nyo, so nandun sila sa CIDG